ay. Let's go, motherfuckers. Checks points. Shoutout Cagayan de Oro. Balik MECQ. So what's the meaning of this? Checkpoints. Checks points. Shoutout. Shoutout. Yo, shoutout sa mga frontliners natin dito sa amin. At sa lahat ng mga frontliners sa buong mundo. Shoutout sa inyo. So, for today's video, mga paps, punta tayo ng Yamaha Premio Velez. Uy, shoutout. Ito paps is spotted. Naka-jersey. Who's this? Tatatlo pa yung nakaangkas na motor, oh. Alright, so for today's video punta tayo ng Yamaha Velez Premio. Kasi today is the day first service ni, wala pa akong pangalan sa motor natin na to. So today is his first service. Schedule tayo dahil yung odometer reading natin, is 1,400 na. So yan, magpapa-change oil tayo pa service. Yo, shout out, you know, spotted. Yo phone. Nice shot. Nice helmet. Woohoo! Sarap magmotor. Crossing ahead. Slow down. Factory junctions ahead. Start tayo ng Tercera. Traffic. Naputol. Slow down for an accident area. Ragagagagagagag. Yeah. Heto na naman, walang pakialam kung ano-ano ang nangyayari sa paligid. Maya na naman. Chill lang, chill lang. Let's go, let's go. So malapit na tayo sa may Premio Velez. So ito na yung Velez Street, Cagayan de Oro City. Dito yung Capitol, provincial capital. Right. Whoops. No signal, my friend. Let's do this. Yan, dito na tayo sa may Yamaha Premio Velez. Okay. Customer not allowed inside the shop. Alright, so dito na tayo. Vlogs. Lakado, this is your first time. Your first ever salang sa service area. Yun. So pumasok muna tayo. Dito na siguro tayo magtanong. Hi ma'am, pa first service.
Sniper 155. 155. Hmm. Ito lang blue. Yes, ma'am. Under warranty pa? Iwan mo dala yung warranty book. Yes, ma'am. Wala ni palitan ni mo, sir. Ay, doon naman siguro yung filter. Ah, nakadala ko. Nag-contact na ko kang mamel. Na ana siya magdala ko daan. Ah, Engine oil, sir, wala pa. wala pa. Engine oil na lang yung palit. Then after, balik ko dire. Sige, sige. So, ayun, may oil filter na tayo dahil naubusan sila. Buti lang may contact tayo dito sa loob. So, saan ba dito? Bili muna tayo ng oil at saka balik tayo dun sa may ano. Hey ma'am, may gusto. May gusto ma'am. Oil? Engine oil. Warranty. Labas natin yung oil filter. Sir, ngayong hapon. Yes, ako maghubog helmet mama. Nag-vlog mo ko. Sige lang, ito na ikat. Okay, cashier. Dali ma'am. Pagbago pa yung motor, so dapat i-present natin tong warranty guidebook para ma-avail natin yung free service nila. And yung bibili lang natin is, or papalitan dito sa first service natin is yung itong oil filter and then syempre yung langis. Ano? Yun, thank you ma'am. Thank you. Right, so balik tayo dun sa may in charge. Push. Alright. Dito na tayo. Dara ma'am. Oil filter manual. Warranty guide po. Sige ma'am. Yabi. Sure. Kinangalan pa ni? Ma'am? Sige lang, magulat lang ko. Right. So tabi muna natin yung motor. Yung na-cater nila is number 17 pa. So yung number natin is I guess 23. So may pang-anim pa tayo sa waiting on the line para maisa lang tayo sa service. Dala ko pala yung hindi pala, mas lang pala. Okay, so later will do. Yan, turn na ng motor natin. So, tapos ito may lalakarin pa tayo. One week old. Ako lang video-videoan. Shout out kay Ma'am Melda. Hi ma'am. Guwapa, di ba? Classmate din ako na. Classmate. Salamat kay ma'am. Pasalod ko dito. Sir. Shoutout kay sir. Ayan mga sir. Punta na sa itong video mga sir. Sir. Yo.
Tapos ito, madali lang siguro to kasi babaklasin yung brother yung ano, yung parang kukunan ng oil, i-drain, tapos papalitan ng oil filter, yan. So, tapos, yun, tapos. So, yun lang yung magiging part ng first na motor natin. Shout out, Yamalub. So, sa mga bagong motor, ito lang muna yung gagamitin natin while under warranty yung motor natin. Yung certified Yamaha na engine oil, yun, Yamalub. So, naubusan sila ng oil filter. So, bumili na lang tayo ng aftermarket, which is yung washable na oil filter. So, di katulad nitong nasa stock sa motor natin. So, every change oil natin, papalitan yan. Yung oil filter. Okay. Boss Chip, pwede mo tana? Pag warranty pa ang motor ba? Necessary ba nga Yamalub ang atang oil? Kailan yun? Okay. So, for clarification. Pilay tubil na karon sir. 150 mil. 850? Oo. Okay. 850 ml ang ilalagay sa motor natin. Nice. Kasi ilagay yung langis. So patapos na yung ano natin, first service, first change oil. Madali lang. Okay, so magtanong tayo kay ma'am kung kailan tayo babalik. Ma'am, hindi mo tana. Ano sa itong next nga balik after ano? Four. 3,400 ang odo. Okay. So, whichever comes first, yapon. Okay. Ayun guys, tapos na yung first service na atin. Sign lang diretso. Sign lang. Alright, shoutout tayo kay ma'am. Yan, kaway-kaway sa akong vlog ma'am eh. 3-4 to na. Okay, thank you. Tapos na yung ano, tapos na yung first service. So balik tayo ng 3,400 odometer reading. So the second service. Alright, so shoutout kay sir. Sa ngalan nato sir. Jenner. Yo, shout out. Thank you so much. Okay, so get up na tayo. Tapos ito, ano pa tayo? Alright, so tapos na tayo magpa-service. Sir, thank you. Okay na. Bye-bye. Thank you kayo.
Alright, so sa mga nagtatanong kung magkano yung nagastos natin while under warranty yung motor natin, yung binili natin is oil filter, at saka yun lang, kasi free of labor pa naman tong motor natin dahil under warranty, free of charge or service dito sa Yamaha. Alright, so meron tayong 1 year warranty, then as per coupon, every services na kakailanganin natin, may warranty, free of services, free of charge. Okay, so let's go, pauwi na tayo. So thank you so much, Premio Veles Management, for the fast transaction, fast services. Alright, thank you so much. So pauwi na tayo. Thank you. Yun, shout out sa mga mechanic and the rest of personals here in Premio Veles. So let's go. Yun lang mga paps, ito lang yung video natin for this afternoon. Alright guys, I hope you enjoy watching our video for today. So sa mga bago pa lang sa ating channel, please don't forget to like, share, comment and subscribe for any suggestions. So kinakalugod natin gagawin yung mga gusto ninyong malaman or gusto nyong papagawa sa atin. Any suggestion will do. Thank you so much for watching guys. Have a blessed afternoon. Peace everyone. Bye bye.